Magandang gabi mga kaspero. Magda-dive kami ngayon. Kasama ko si Master Danny. Ayan. Pero may bisita tayo. Galing... Ito. Saan galing? Mindoro. Ayun, Mindoro. Si bro... Pangalan? Jollibee, Palyaria. Ayun. Shoutout kay bro Julubin. At binisita tayo dito sa Boracay. Para makita niya lang daw kami. Master Danny. Ayan. So magda-dive kami ngayon. Simple naman na dumating siya. Kaya pa-picture daw. So ayan. Dito ako Master Danny. Picture muna kami. Ayan. Salamat sa pagdalaw. Sa'yo. Ito na. Ito. Mga kaspero, arangkada na naman kami ni Master Danny. Yung gamit, ready na kami. At lulusong na naman ang mga dugog. Kapay. Ang lamig mga kaspero. Oh, wow.